bass drums motive. Yeah. Alright, so ayun na siya. Ayun o, thank you. Thank you. Opo po. Nood na, pa-subscribe na lang po. Opo, thank you po, thank you po. Alright. Ay, sorry. Ito pala. Talaga yung tambayan ha. Oo nga eh. Alam na eh. Ah. Tingnan namin. Oo. Oo. Ay ngayon lang ha. Sakto ah. Oo nga to. Sila na una. Alright, kakabsat. So kasama na natin sa Motoyorski and kasama niya yung misis niya at mga pamangkin niya ata yung mga yan. Then si Ride Trip Motovlog sumama rin. Sana all, may OBR oh. May OBR kasi yung dalawa. Sana all ano? Oh, hell no! Di ata ako makakarating sa Boulevard mag-isa. Buti na lang dyan si JR. Slow down. So ito na ata yung Boulevard. Inumpisahan na nila. Alrighty, maraming tao kakabsat. Ayos. Country road, take me home to a place I belong. So, dumaan pala kami sa kabilang side. Alright, daming tao. Dapat isang line lang tayo. Eh lapit mo lang dito eh. Ayan, Carlangelo. Ha? Oh! Lawrence. Ibang Lawrence ba yan? Si Lawrence Chester Cunanan. Sama sa kay Ian Gilas. Oo. Ibang Lawrence yan, hindi may-ari ng restaurant. So kasama natin yung magkapatid, si Sir Lawrence at si Sir Carl. And ayun nga,
kasama rin natin sila Motoyorski. Alright. Hello po, magandang hapon po. Taga dito po kayo? Diyan lang po sa... Diyan lang po. Alright. Ayun, may sticker tayo. Kunti na lang. Sticker. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. I tried to let go of all of the nonsense that you put me through. I give it up to you. I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Libre! Oh? Ginano ko libre. Wow. Yan sir, bigyan niyo sticker yan. Parang kinano ko. Kapatid ko. Magkapatid sila. Kami yung kasama ni boss sa ano, kay Ian Gilas. Sa ano, saan na yun? Sa Cozy. Basta punta si Ian Gilas dito. Oh, yung sarap ng Cozy, yung ano doon, kanto doon. Bahay doon. Oo. Ay, ikutin natin doon. Okay. Salon eh. Okay naman. Alright. Ah, lapit ko lang pala sa crossing. Picture lang. Sige. Oh! Dito! Oh! Dito! Ayan, no, node na lang po kayo. Follow na lang kita sa FB. Apo, sige po. Ride Trip Motovlog. Alright. Shout out Ride Trip Motovlog. Kasama niya si Mrs. Ride Trip, oh. Sana all. Alright. Tamang trip lang. Dami nagpapabomba. Alam ka nang magbomba ka ng bomba. Ayan, so ikot lang kami.
Ganda ng R3. Ayan, yan. Sadya pa, isang kamay. Ayan. Distributing isang kamay. Ayan. Try to let go of all of the nonsense that you Ayan. Thank you, that you put me through. I give it up to you. I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. And Kapsat, so dumating si Sir Jeric sa H2. Boss Reed, baka naman. Boss Reed. Kaya sticker. Oo. Ayun o. Ito yung palatandaan na si Reed to kasi motor sa H2. Grabe oh. Ay, bet ang butso. Di naman ikaw si Reed eh. Alright, si Sir Jeric nga pala Kapsat. Kasama niya si Mrs. niya. Yan. Ayan, so si Sir Jeric, si Sir Lawrence, si Sir JR, Right Trip Motovlog, si Sir Motoyorski, and Ano? Aero Lopez. Ikaw yun? Hindi ko vlogger lang po, support video lang po pag nag-vlog. Ayan. So, itong bundok na to, pinuntahan na namin yan sa yung first attempt namin na nag Boulevard. And yun naman yung bundok ng Kuya Po, nakapunta na rin tayo dyan. Kulusboa. Ay di, Kulusboa pala to, tapos yun yung Kuya Po. Saan na? Yan, Mount Bulaylay. Ito ba yun? Mount Bulaylay pala. Saan yan? Ito. Yan. Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Sasapakin ko yan. Alright, Kapsat, andito na naman tayo sa Boulevard. Ayan, marami tayong kasama ngayon. Ang daming tao. Yun o. Pati buhok ko, ano na. Alright. Daming tao. Yan. Ayun si Sir Lawrence, kinuhanan niya pala tayo kanina. May pastolin pala siya kanina. Pwede ko ba makita yan, sir? Sir Lawrence, pwede ko ba makita? Wow. Anong ginagawa ka dyan? Busy vlogging. Ngayon lang yan? Akala ko kanina nung nag-ano ako ng sticker. Hindi aware, no? May nagpipicture na pala. Thumbs up kay Sir Lawrence. Alright. Ngayon lang ulit nagkita. Kasama natin si Motoyorski, kasabay natin siyang nagko-cover ng lugar. And tingnan natin kung ano yung mga meron dito na mga paninda. Maka-copyright ako sa vlog ni Sir Ramil nito. Alright. Yan. So, alright. Shout out. Yan, shout out. So, Shoutout Jim. yan. Shoutout sa Sir Jim. Ay, naubos eh. Naubos sir oh. Ano ko, kundi lang kasi. Ayan, meron ditong street foods Kapsat. Ayan. Alright. Tapos meron ding barbecue. Yun. Dami pang iba dito. Chris Roms po. Shoutout kanila sir. Pasensya na po, naubusan ng sticker si Chris Roms. Ayan. Manood na lang po kayo. Sige po. Shout out. Hi, vlogger. May sticker ka. Naubos po eh. Ano po? Ang daming humingi, sayang. Sayang. Sige. Ang dami po kasi bata dito kanina. Inubos po nila. Ay, naubos nila. Opo. Ayun, panoorin nyo na lang po sa YouTube. Sige po. Opo. Thank you. Po. Ayan, meron pa dito ang bukuhan ni Paray. Ayan. Dapat binigyan mo ng buko para ano? Hindi, okay lang po, wag na po. Okay lang po, okay na. Ayan, dito si Ogie, oh. Ayan. Shoutout po kanila sir. Ayan. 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 Again. Shoutout kay Gigi Abe. Shoutout po kay Hero. Hello po. Hello! Make it to... Hello! Hey, hello!
Naubos naubos. Ayan, meron silang mga kek-kek dito. Meron mga isaw, barbecue. Ayan, marami. Sobrang daming tao ngayon dito. Ayan, yan. 1, 2, 3, go. Sa baba ko, Marcelo na kulin. Dito na naman ako sa Boulevard. Hello! Alright. Ayan, magkakasama sila. Ayan, Kapsat. Alright, Kapsat. So, andito tayo sa bungad ng Boulevard. And hanggang doon, meron pang nagtitinda, Kapsat. Ayan. At galing tayo doon, sa dulo. Doon. Kung pumunta ka dito, ito ang isang papasokan. Ito pa. And pwede ka rin manggaling doon. Ayan. Alright, daming tao. Sunday kasi. Hello po. Ayan, shoutout kay Sir Clang Galileo. Ayan, kasama niya mga tropa niya. So, bakit nga ba natawag na boulevard ang lugar na to? Dahil ba dito sa tubig, Kakabsat? Feeling ko dahil dito eh. Ayan, daming tao. Right, so ito yung mga bike namin, Kakabsat. Bike. Bike, bisikleta. Ayan. Ano ko, kukuhan ko yung motor ng picture na. Sige. Okay lang. Alright, kung bibisita kayo dito sa Boulevard, Kakabsat, Sunday ang pinaka-best na bisita nyo dahil Sunday pinaka-maraming tao. And kung ayaw nyo naman na masyadong maraming tao, piliin nyo yung ibang days. Ayan, daming yung tao, Kakabsat. Grabe, dami. Alright, Kakabsat, uuwi na kami dahil dilim na. Right. Ingat. Happy New Year. Sige. Alright, bye-bye po. Dito ko na po tatapusin ng short vlog na ito. Short ba? Ride safe always. Alrighty.